Luto na ang atong dinoldog. Dinoldog na kamuti. Ano tawag dito sa inyo, Mar? Dinumog daw. Luto na ating kamuting dinumog. Ay, di yan mo. Dinoldog sa amo yan. Ngayon na yatang balikan ng ating nakaraan. Yung nakaraan ba, yung sa Cebu pa ako, ating balikan ng ating nakaraan na generation sa amin sa Cebu. Sa amin kasi sa Cebu, pag may kamote kami ganito, magduldog tayo, duldog. Alam mo ba, dinuldog na kamote? So, panitan lang niya siya, tapos ibutang sa kaldero. Panitan niya siya ni Huiwa o gagmay na ibutang sa kaldero. Ako man, tunuan siya mo na siya dinuldog mo na luto sa Cebu. Tapos ito niyog. Minumdum ko sa una ganit sa mga guys, kaya habang nagkagod og lubi na sige pog hamong lamig gani siya gan. Oh, suwayan ko ba? Harap. Panitan na natin itong kamote, ha? Panitan na ito. Kita niyo mo? Wala pa may nagawa sa mga plastic. Sabi, naralag niya. Tanaw na itong nabay bukbuk ko niya na baho. Manimaho kong bukbukon. Yan, napanitan na natin. Hiwa-hiwaon na natin to. Panitan mo natin to lahat. Dami tayo. Patapos guys. Baan sa gano'n, pinagod guys, pinagod. Hindi magtubig. Pinanuan na. Bayan, ito na lahat. Lagyan na natin ng gata mo ni tinawag nito sa Bisaya sa amin, dinoldog. Ayan, dinoldog na ni siya. Tapos, imbes ukal lang ilago, isagol, asin ang ating ilagay. Dinoldog sa Cebuano. Ngayon natin munang takpan, tapos sindihan na natin. Yan, sindihan na natin ang ating dinoldog. Dinoldog sa Cebu. Yan, hintayin natin siya maluto guys. Luto ng dinoldog. Bisa na tayo kain guys sa ating dinoldog. Ang gulo. Kita eh. Grabe kasi STC. Ano ito? Yun na. Sarap ba?
Pakamukha naman. Paborito. This is Una, my favorite. nakakaangkat. Nakakaroon, may kahit din mo. Kainit. Kainit. Ay, isang oras pa ako dun eh. Bot. Ayan, medyo na. Greetings. Ay, bobo. Ito yung halaman guys na mahal na mahal ng mahal ko. Ito maganda. Yan. Grabe. Magpa-print. Ito yung keyboard niya. Ayan. Saan galing? Saglit lang. Lagi na ako putol. Saglit. Ay. Lubat. Ayan na. Grabe na. Hindi na naman sa rabbit. Enemy is legendary. Na, kaya ulit. Shut down. Enemy rampage. Huli mo, dalawang anong eh. Sa amin na Bisaya, ito pamahaw. Kanya ito panhapon. Darwin! Paano na? Password? Password yun ba? An enemy is legendary. Andiyan naman eh. Kain niya ako. Report ko yan, gago. An enemy is legendary. Enemy double kill. Triple kill. Your turret has been destroyed. Nito eh. Enemy rampage. Report? Inhibitor has been destroyed. Dito sa atin, mahal na kaya ng siya. Pero dito sa Quiapo, mura lang bilhin yan. Your turret has been destroyed. Mahal ko. Sa Quiapo. 50 pesos lang. Plus dito sa atin, ano na yan? Ganyan kalaki to 300. Ano ba ang laki diferensya? I got my peaches out in Georgia. I get my weed from California. I told my chick go to Ito, the store. punta lang din. I get my life back from the store. Kaya natin doon, 300. Dito sa atin. It's the texture of your skin. I'm out around you, baby. Never let you go. I see you. Step in the sunshine. It's the way you make me love. Yeah, and I'll be right here with you. And I got my teachers out in Georgia. I get my weed from California. I told my chick go to the store. Mas na yung dinaldog ko. I get my life back from the store. You were shy, couldn't fall, yeah. All I could do is go right slow. Days were sitting super late. There's no time, I want one more time. Give you my all. If I could let me my all. Palo-palo. Ito nga. Alam mo?
pobre lang na kaalaman eh. Tulad na ko. Inside the 30. Inside inside the 13 years I was there. So when you